guys, good evening. Lagad-lagad tayo guys. Galing kasi ako ng trabaho. Malapit lang dito sa natirahan namin yung inayos na elevator. Mga 30 minutes na lakad papunta doon sa amin. Saka magandang maglakad na ngayon ng gabi. Dito naman yung guys, ang daming mga tao dito sa Small Plaza dito sa Almotina. Yan guys, maraming mga naglalakad-lakad na tao kasi na kasi tapos magsaglamig. Saka ayos naman yung pinuntahan kong hotel. Nasira kasi yung elevator. Pinakain pa ako nila bago pinaalis ako doon sa hotel, Marco Polo Hotel. Ang daming pagkain guys, dami. Tapos kapag may oras lang kasi yung mga kakain doon sa hotel na yun, kahit yung mga empleyado doon may oras lang nakakain. Tapos yung sobrang mga natirang pangkain guys, kahit na ang dami pa, itinatapon na agad nila. Kaya gustong gusto kong laging pumupunta doon na hotel na yun sa Marco Polo, kasi lagi ako nilang pinapakain. Kahit sinong namin yung magpunta doon na trabaho namin, pinapakain talaga. Mga iba-ibang klaseng pagkain. May mutton biryani, yung egg masala, chicken fry, chicken biryani. Ang dami, basta ang dami nga pagkain. Kaya ito, pagdating sa bahay, tamang tamang higa na, matutulog na lang kasi busog. No choice kasi kailangan na kumain kasi time check now, mag-alas 8 na guys ng gabi. So yan, kaya bago ako pinauwi, pinakain muna. So nakatipid-tipid sa pambili ng pagkain. Minsan kasi may mga hotel na nauubusan agad ng pagkain. Saka may oras lang. Kung matsimpuan mo yung talagang kainan talaga, yun maganda. Pero kung yung pagdating mo yun hindi na makakain, daming mga tao pag ganitong oras dito sa na plaza.
Shout out sa mga tao dito, lalakad-lakad. Sabi nung watchman dun sa building, pare, come, let's eat. Kana tawa ko. Kana kain daw kain kasi Indiano yung ano doon sa engineer department. Yan guys, malapit na rin tayo. Ini guys, yan. Ganda nyo. City Opinion Hotel. Malapit na tayo guys. Yan lang guys, lolo yan dito na gadget, appliances, lahat na guys nandiyan. Yan, Lulu Center. Nakakapagod maglakad din, busog na busog pa. So yun guys, so grabe. Maganda dito guys maglakad-lakad, walang mga ano dito, mga tarantadong tao dito. Mga tao dito matitino kasi takot sila sa ano, sa batas. Signal light tayo guys. Iyok po muna guys. So yan guys, galing ako dun guys. Oh. Yan. Kasi may signal light, baka maulit tayo ng ano. Kaya hindi ako nag video ng ano. So yan guys, malapit na tayo. Yes, malapit na. So yan guys, nandito na tayo. Salamat. Nandito na. Dito sa kabila namin guys, si gym. Pero yan, dyan kami nakano, first floor. So yan guys, pasok na tayo dito guys.
yan guys. Bye bye.